Ayun guys, so today's video guys, magsasampay muna daw ako ng kwan ng tolya. Bale, pupunta po kami ng bayan, magmamarket ng paninda. Bale, yun po yung anak ko, excited na siya. Maubos na kasi yung mga paninda niya, tapos wala nang natira. Ito guys, tingnan natin. Ayan. Oh. Tapos wala nang natirang paninda niya. Yeah. Kaya pupunta kami ng bayan, magmamarket. Medyo malayo-layo kasi yung bayan dito sa atin mga kabsat. Mga 40 minutes siguro ang travel bago makarating kami dito. Diyan ka? Choklay ka muna ha? Saan ka pupunta? Saan? Wala na daw. Sa bayan. So ayan mga kabsat, palis na po kami. Bali, kita-kits na lang po doon. Tapos bali, dadaan po kami sa bahay nila nanay sa Solano din. Doon na iwan si Aldrain. Iwan ka doon? Lalula? Hindi. Sasama po namin siya sa market. Bali, open naman na ngayon basta may business. Sama ka. Sama. Babay ka muna. Kita-kits na lang po doon sa bahay nila Lola. Lola. Bye-bye. Bye-bye. So, hi guys. Andito na kami sa market. Yan na siya guys. Ayan na guys. Andito na tayo sa Liza. Pasok tayo. Oh my God. Ayan na guys. Ayan. Mag-hi naman po tayo dyan. Hi. Medyo malaki ang ating kwan guys. Yan. Yan, syempre protocol pa rin natin ano guys. Yan. Email. No. Yan. Ayan, pakakulit na naman. Masyado silang mabilis. Yes! Get ka na ngayon. Oh, hi ka na. Hi! Oh. Sila lang din daw. Sila lang daw. Dito tayo. Dito pa tayo. Dito pa tayo. Yan na sila. Sit down, anak. Sit down. Sit down. Ano? Ang bigay mo. Tara pa dito agad yan.
si... Para dyan. Ilagay mo dyan sa loob yan. Mahulog yan, mahulog. Rock. Oh. Laki na Ay, ang laki na niya Pekan kasi na kaya? Yun na. Mamaya. Sa bahay na. Pwede mo buksan. Tarna. Halika na dito, halika na. Mahawak ka, mahulog ka. Hey. Wow. Ang kulit. Gustong pabuksan. Hindi nga pwede. Napakakulit Aldrin na. Tingnan mo dyan si Sir O. Sir O, kunin mo na si Rain. Hindi pwede, sabi na nga eh. Sige. Kasalanan niyo to kapag ano.